Okay, good afternoon kabalan. So akyuta na ngayon kaning Villa Egay Resort. So kani maganap ng katamong first year anniversary na ning adventure kabalan. So akyun orang alwata mo kaya bigay ni. Aron. So magtour tapang bagya ning swimming pool ta. So ini lagi na Villa Egay Resort. Ayan. So, bayo yung gawa at maka-locate kini Barangay Parulog, Bacolod. Sa yung gulot na kaya, asikan niya. Then, so mag-tour tapo kini. Yung swimming pool yun. So, happy niyang gaya kini compound. Gaya kini. So, kini pwede kayo pang magpainawa. Kini asikana kini party ng property. So ang gaya kini karelang boundary. Pining swimming pool na ini. Meto yung swimming pool dahil siguro medyo malalim ka. Iba't itang kaya medyo kaya mababo. So ini pinaka-kaya function hall. Kini manibatan ninda nung machuya tayo kini karelang pump. Kaya kaya na. So ay titang pump da. So yung danum da manibat kayong kaya yang lalam di Puel ya Bali. So punta lang talabaran kaya abit namin. Lalagyan mo sir? Jeremy sir. Jeremy. Oh, ayun oh. So ayun yo, pag diskargada ni kay. Ayun yung boss tamo sir oh. Sir, kumusta na ka? Diyan naman, mayap. Sir Nick, yun eh. Siyempre, press. Invite mo press, yung katamong Happy anniversary, ACI. ACI. First year anniversary. And more years to come, di ba, press? So, punta lang tala ng aliwatang abing. Pari tayo, Jobert. Malagad tayo nga kakitin niya. O yan, iarakap tayo. Ano par? Gabay yung EDB mo. Bullet. Chairman. Siyempre, Sir Marlon. Yes. So, ngayon yung maganap yung kakatamong first year anniversary na ng Adventure Kabalan. So, bala mo kapilan pa, ni Chairman. Bala mo kapilan niya pa, mangarap pa, makabuong pa si Bayong Kay. O, nanong nga sabi mo ka rin kay Tam? Karengan pong gilagay ng Kabalan, Migeti, Pampanga. Yun. Na mantun kayong group na lisensyado, makarehistro, at masaya at organisado. Metong niya po kareng pwede yung i-consider rin kaya aming group. Yun na. Yung Adventure kakatamong. Kabalan. Adventure Kabalan. Yun na, oh. Ayun Yung po. logo na. Pwede po yung logo na ng Adventure Kabalan. Metong niya po kareng Marshall Tiny Bullet. Rommel. Pero Rommel yun na. Tapos kasantingan na ng kaya group, ala na yung mapipilinan ka ring motor. At least 125cc Open niya. open niya, baskina ng motor. So alam So, pipilinan. no discrimination. No discrimination. No Ay mga discrimination. feel na maupi ka ba? Wow. Kita mo naman Bawaling OP kayo. Bawaling upi. Bawaling OP. Ano mo masaya? Kanina mong So far, ning latest, ADB 160, kamparan Jobertin. Ano na buritang blue, ne? Liyan eh. Ano na buritang blue. So ini, siyempre, balo ini. Yan, bala ko ang kaya. Bala ko. Ini naman yung kalaguran tam. Sir Rizal. Nanong nga sabi mo kaya anniversary tamang yan yung maganap nga nga ngayon. Surprising saya siguro. Nagkataon mong makasanduing chairman, makasanduing board. Makanya. Matuling nga mo piningkay ka na akong maputi. Wow. Gawa yata ang pakulo. Oh, Mga kaibigan, mga kamotor. invite mo Maka lang. live keep working Facebook page me. Bisa ko pong manalbe. Kung ako ng idea kung makanano yung Hindi na mag-live. mag-live ta mo. Hindi na mag-live. Banta man ko lang idea. Siyempre, Sir Joseph, yun yung mga ni Foggy, ayan, no? Anniversary. Oh.
munta ta naman nga ni kilom. Yan tayong kilom na yung pinaka-function hall. So Atlan TV, tilang amplifier, pwede kayo mag-video. Then, rin na rin pa-premyo. So din na rin pamiyadang yung parapol. Kaya ning magana pa, anniversary na ning Adventure Kabalan. So ayan, no? Paralda. Ating helmet, ating top box. So ating telescopic folding fan. And then, dakal helmet sanitizer. Okay, so kaya betalo rin yung madam tamo din yung PCB Kabalan. Madam, ano kasi lagyo? Madam Ruth, Madam Casey, Madam Monica, Madam, yan. O yan, J.An, o. Madam J.An, kami ito. Madam Jennifer. So tala-tala rin halong Madam Jenny. Siyempre yung Madam Jen. Sana. Madam Justin. Sir, nalagyan sir? Boss. So yan. Sir. Nay, sir, nay. Nay. Diba, si Madam? Marian. So, arin eh. So, then alibagin eh. First time tala tayo. First time na ako rin kami. Pero kaya na siguro kayo video. Arin eh. Ini. Siyempre sila. Malamba rin ini. Hindi ko daw makakain. So, arin. At yung pandatang ka dyan? Dakal na pa? Dakal pandatang ka dyan? Dito ka na parang at yun eh. Dito makalisa yata, 30 lata eh. Kaya no, ilang bago rin. So, ilan ang officers ng Adventure Kabalan. Mga marites. Mga kaulihan ng marites. Press! Vice! Hindi. Wala treasurer. Treasurer na ngayon. Treasurer. Madam Ruth. Mga marites. Madam Nangingin. Wala yan. Wala Nangingin ha. Marites lang. Marites lang. Marites lang. Marites din. So, dalawa lang yung official medical officer. So, Marites lang yung halo ah. Isa lang. So, wala. Kapang paninay tayong schedule tayo para kita. Ipag Marites lang tayo. So, yapin ng milyari ni Kabalan. Nirasan tang masikanauran ini oh. Masikanauran kin? Salamat po, Ama. Meron po mga premyo na inaano po sa atin para sa pagdiriwang ng first anniversary ng ating Kabalan Incorporated. Salamat po. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoong Jesus. Sa hirap at ginhawa. Ilan ng munisipyo, pupuntahan natin sa lugar ng Pampanga. Pasalamat po na Migras Tagin safe ka. Magsabi po naman po na ang pami kawawa ni Tagin, pamanunin mali. Safe tamo mo naman. Sa wakas po ay nakaisang taon din tayo ng paglulukuhan sa isang first year anniversary. Congrats, sir.
first year anniversary adventure ka ba? Hanapan niyo pa siya. So, so ay na rin itsura na rin rooms da gani. Saan magkano na rin yung rooms do? Bali yung buong resort course kaya 10K. 10K yung buong resort. Bali, nung bisa kayo mag-overnight, 12 yata course, tapos naka-discount tayo. 12 day talaga na. 12 day talaga. So, adwaya kwarto na. Yes. Adwaya kwarto and then natin yung swimming pool metong ka rin. And with attached bathroom. Large bathroom. So, ay ning kahit na. Yung CR na. Wakatagol na. Ay, karagol ng CR na. Bathroom. Bathroom, toilet room. Whatever you may call it. Lamenta naman nga nitang ang metong room. So, ito itong metong room na nitsura. So, yung metong room, atin nga rin metong bed, and then, maragulyaran ng CR na. Ay, yung tao, sorry. No? Dito mag-swimming na din. Yun.
At kaya ni mayari ang kakatamong video patungkol pa mo rin kaya kakatamong anniversary party na ning Adventure Cabalen Incorporated. At sana big-enjoy kayo kaya pamanalbe at may kitikita mo kaya tutukita mong video patungkol pa rin kaya kakatamong grupong Adventure Cabalen Incorporated. So see you when I see you, and Proylandas is signing out.